Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay September 2, 2024 at narito ang update ukos sa minomonitor natin na sa manang panahon na si Tropical Storm Enteng. Bahagyang nag-intensify pa at bumagal din ng kilos ni Bagyong Enteng habang binabaybay pa rin ito yung karagatan silangan ng Bicol Region at hulitong namataan sa coastal waters ng Binsons, Camarines Norte. Taglay na nito yung lakas ng hangin na 75 km per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 90 km per hour. Ito ay kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 10 km per hour at saka sa kasalukuyan ay patuloy pa rin itong nagdudulot ng halos tuloy-tuloy ng mga malalakas na pagulan dito sa area ng Bicol Region maging sa bahagi din ng Quezon. And also ngayong araw, magdudulot din ito ng mga malalakas na pagulan at hangin dito rin sa area ng ilang areas pa ng Central Luzon at Southern Luzon maging dito rin sa bahagi ng Metro Manila. Samantala, ang Southwest Monsoon o Habagat naman ay patuloy na umiiral dito naman sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon at Visayas kung saan meron din po itong mga dalang pagulan dito sa kanluran ng Central central at southern Luzon maging sa kalurang bahagi din ng Western Visayas so pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa at ayon nga sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Enteng, generally ito ay kikilos pahilagang kanluran in the next 24 hours at posible po itong maglandfall dito sa May Isabela, Cagayan area ngayong hapon o gabi. At kapag nga po nagkaroon ng mas westward or mas pakanluran na kilos itong si Bagyong Enteng, ay hindi rin natin i-rule out yung possibility na ito ay maglandfall dito sa may northern portion ng Aurora. Samantala, bukas naman po ng umaga, Si Bagyong Enteng ay kikilos naman pakanluran, hilagang kanluran at posible din po ito maglandfall dito naman sa Batanes Island area or sa Babuyan Islands area kung saan ay kita nga po natin na kapag nito ni Bagyong Enteng ang Luzon Strait, possible po yan bukas hanggang sa Wednesday ay mag, uh, babagal po ang pagkilos nito habang ito ay unti-unting nag-intensify pa. And also nakita po natin ay kikilos naman po ito ng west northwestward habang bumibilis na yung pagkilos nito palabas naman ng ating area of responsibility by Wednesday evening or Thursday early morning. At dahil nga po nakita natin na meron tayong developing ridge of high pressure area sa hilaga nito ni Bagyong Enteng, hindi po natin inaalis yung possibility na mas magkaroon po tayo ng westward shift or mas maging pakanluran yung kilos ni Bagyong Enteng kung saan kapag po naging mas pakanluran yung kilos nito is magdudulot po ito ng mas uh, maraming amount ng rainfall dito sa mainland Luzon. And para naman po sa ating forecast intensity, hanggang Tuesday ay mananatiling tropical storm category si Bagyong Enteng and by Wednesday naman ay mag intensify ito into a severe tropical storm. Samantala, by Thursday or Friday naman kung saan nasa labas na ito ng ating area of responsibility ay posible din po itong mag-reach ng typhoon category. At dahil nga po nasa karagatan pa itong si Bagyong Enteng ay hindi pa rin po natin inaalis yung posibilidad ng further intensification dahil nga po sa favorable conditions at muli po, ayon nga dito sa ating latest forecast track analysis, generally si Bagyong Enteng ay kikilos pa northwestward at maaari po itong gigilid dito sa may uh, east po sa karagatan silangan ng Luzon or posible din naman po itong maglandfall dito sa may Isabela, Cagayan area or kapag kikilos po ito ng mas pakaluran pa dito sa may northern portion ng Aurora. Kung saan, either sa scenarios po natin kung ito man ay maglandfall dito sa may east ng northern Luzon or lumapit lamang dito sa may landmass sa silangan ng Luzon is hindi po natin or makakaranas pa rin po tayo noon ng mga malakas na pagulan and hangin sa malaking area po ng mainland Luzon. So continuous monitoring po tayo at patuloy po na magantabay sa updates na ipapalabas ng pag-asa. Samantala, mapapansin din po natin itong areas under yellow circle kung saan itong areas po na ito, yung mga makakaranas ng mga maximum winds na dulot ni Bagyong Enteng. Kung saan meron nga po tayong wind signal number 2 na nakataas sa northeastern portion ng Camarines Norte, northeastern portion ng Camarines Sur, sa eastern portions ng Cagayan, Isabela, maging sa eastern portion din ng Quirino at eastern portion ng Kalinga. Samantala, meron din tayong wind signal number 1 sa southern portion ng Batanes, sa eastern portion ng Abra, maging sa eastern portions ng Mountain Province at ng Ifugao, sa dalalabing bahagi pa ng Cagayan, Isabela at Quirino, maging sa eastern portion ng Nueva Vizcaya, and also nalal nalalabing bahagi pa ng Aurora, sa eastern portion ng Nueva Ecija, eastern portions ng Bulacan, maging sa silang bahagi din po ng Rizal at Laguna. And also, meron din po tayong nakataas na wind signal number one sa northern and southern portions ng Quezon, maging sa bahagi din ng Marinduque, rest of Camarines provinces, Albay, Sorsogon, Catanduanes, maging sa northern portion ng Masbate, kasama na dyan yung Tikaw at Burias Islands. Kung saan yung mga areas na nabanggit nga po natin na ito as makakaranas po sila ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Enteng. At posible po ito magdulot ng mga damages, lalong-lalo na sa mga structures na gawa sa light material. So pag-ingat po para sa ating mga kababayan.